Nandito na ako sa bahay sa aking batchmate na negosyante na si Solet. Okay. Daming fresh bread. Ayo. Magandang umaga sa lahat. Okay, fresh bread ito. Tingnan niyo. Ito ang batchmate ko. Itong negosyanteng kagawad namin dito sa bayan. Vlog ni God. Okay, magandang bahay. Okay, kita nyo. Tulungan lang kami kung ano-ano. So, dito kami bibili kung Pasko, Pista, at ano-ano lang dito. Magandang bahay niya Negosyante ito Nagawad to sa amin sa bayan. Asahan ba kang sula ka, Igay? Juan. Ada. Ito bang kaigay? Dami batin ito. Okay. Kilo? Tulo lang na day. Ang dami dyan. Yan. Ono. Yung parang igay ito surprise sa kanyang nanay doon sa Badbad. Occidental. Puntahan ko noon. Galing to ni Igay, surprise sa kanyang nanay. At saka dinilin niya sa aming batch na inisulit. Kahit ano-ano lang, tulong-tulungan kami dito. Mga batch namin sa batch 82 sa Loan Institute. Loan Ball, okay. 3 kilo. Fresh bread, pila? Duka. Isang coke? Tulo. Tulo din. Tulo ang coke. Kayag, daming pinasbuhan niyag. 3 coke, 2 slice bread. Isang sipon. 3 kilong karne. Ono. Ono yan. Okay, pinipili niyang daming unod. Laman ba yung sa Tagalog? Tagalogin natin, baka hindi Tagalog para parang maintindihan. 3 kilo. Okay, tingnan natin yag. 3 kilo. Kita mo yag. Okay. Punta na ko ngayon. Yung bala na sulit yung asawa na sulit. Adog si Dadang ga. Ihaw ni mo. Okay, ako. Ready na. Sprite isa, 2 coke, 3 kilo. Nasa yung kagawad. 3 kilo ni. Okay. Ini pala. Okay, kagawad na. Okay, ready na ko. Punta na ko doon. Kagawad na namin. Kato. Okay, nandito na pala. Kuha ni? Bahay ng batchmate ko. Okay, nandito na ako. Ulitin ko. Sa bahay ng batchmate ko. Okay, punta na tayo doon. So, welcome Badbad. Oriental ba? Hindi nakita Okay, dito tayo. Basta importante, Badbad na to. Okay, punta na tayo doon. Okay. Dito na. Dito tayo dito. Bahay. Ito ng bahay. Ito na. Okay. Dito na tayo. Basa tayo kasi ulan pinipilit natin ngayon kasi pag maghintay tayo huminto, hindi ata ito huminto kasi sa Bisaya pa inday-inday itong ulan na ito. Okay. Nandito na tayo. Surpresa natin si Manang dito. Okay, para akong taga-Shopee nagdala ng sako at Giante, parang Giante ang dating. Okay, nandito na patungo sila. Mag-ano tayo sa mukha natin kasi kilala tayo. Okay, mga kaibigan, nandito na tayo. Okay, Mrs. Saan kayo punta? Saan kayo punta? Punta ko dito kasi may ano ko sa iyo. Yung puntahan ko kayo. Nasaan yung may-ari ng bahay nito? Ikaw? Ikaw may-ari?
mag ano, singil ako ng kuan, utang ni ano, kayo ba si anong pangalan mo? May utang ba kayo? Ha? Ba't tumawa ka? Ha? Magsingil akong utang. Taga Shopee to eh. Ha? Kilala mo ako? Ha? Kilala mo ako para hindi ka na mag-surprise. Hibaw na kang naipada? Wa. Pilan di surprise ta kan kailaman hanggang tap-tap ko ana. Si P? P ang wan ang angga. Ikaw may utang ka sa akin? Ha? May utang ka? May utang ho. Ha? May utang. Pira? Ha? Pira? Wala lagi ko ka utang. Saon man nga? 500. Tra? Wala lagi ko ka utang. Si, ay nako, sige lang. Balikan ka lang, balikan ta. Balikan ka na balikan ka sa balikan ka na ho pohon. Ha. Wala ko ni utang. Kay aron makatanto na lang ka, tantuhin na lang to. Di ko wa ko ka utang. Wala ko na sila ka, wala sila ko nakautang. Katawa man imong anak, ano, si Jare bayad tingali. Ako na bayad natin ya. Utang ni mo. Ah, Wala mo ko ka utang. ito na ko. Ate ko ato, tuwan. Ah, Apang. basing mas stress. Apang, ate ko bigay. Oh, ito na apang. Balik ko balikan gani mo. Ngadyo og pinaskuhan. I-check natin ni. Ikaw ya. Awang ipo, adyo ka. Wala naman po ni mga Makita lang ni igay ni imong way utang pero dinaa dyan way utang. Ate check rin kwan. Kwan, tag-ija ang bahag. Pisang igay. Si, isa na asa ni butang. Mana asa na Kuha kaya itong pa tanaw ni igay sa. butang na misa kay tadi Si, Tabi sa mo. Okay. Dala, igay ang gatto juga bisag uwan kay di man gyud tuwak ni uwan Kay inday-inday. Dala nara. Naglisod og Tagalog, di ko mong Tagalog. Okay dah. Okay, sipon. Yang mo ni utang ni ng pe. Sipon, dalawang slice bread. Tilingon ho ni balik. Aga, na ilhan ko ni Kuan. Nailhan ko adto pagpadung diri. Nagpadong mo dito ka inday. Duha, isa ka Sprite, duha ka Coke. Kasama na yan Ya karne. 3 kilo na. Wa kay timbangan. Sama ni kay baboy? Na kay timbangan. Wa. 3 kilo na, duha ng dako, isa ng gamay. Ang kanya baboy ni tanan? Di ka mo karne day, baboy. Isa na kilo, ya karne dako duha. Awa di kuan pa. Kuan na kay bisikan nagirig ni. Kompleto na. 3 kilo na, isa ring gamay, isa ring gamay, duha ng dako. Okay. Salamat. Di ko magdugay. Salamat ka. Kuan na lang mga ikuan na lagi dagay pamilya gayo, day mga apo. Di abot ko diri ang ikuan uwan kay di naman yung tuwak ni. Di apo ko. Magpasyata be, magpa-video tabi. Kisa may kumao mo gunit ikal no. Gunit mo. Abi. Ako mo kamsyat? Okay, ito na ang pamilya natin. Okay, natin ang pay. Okay, ngalaloy, adun ako na. Okay. Hi, salamat. Salamat yag sa pinaskuhan namin. Okay, thank you. Punta na ko balik. Wala ka?